Yun, huli, Katoy, ang laki. Oh, na-shoot, Katoy. Katoy. Ang laki. Na-shoot. Ay, dalawa. Katoy, haka na. Dito. Ay, kaya yan, sige. Sige, ano na. Lipat mo na. Oh. Grabe naman yan, dalawa. Grabe ka, Katoy. Dalawa. Kakalakay mo lang. Ang galing. Ayan tayo. Lima yung dahin ko eh. Grabe. Kaya mo na isa. Ganda, dry na dry yung kaagad, no? Ang init talaga. Pero ano ito yung malalaki? Ayos. Ayan mga toy, ginawa ko sa huli ko sa sukmon. Mga toy, ginain ko mga toy. Tapos bukas dadaling ko sa spot to, doon ko yung bilad. Ayan mga toy, isang mapagpalang araw po ulit sa inyo mga toy. May huli na ako mga toy, positive nga. Dalawa na. Sa may ano lang ito mga toy, sukmon facing spot, sa may tambak tawagin ng pure gold anglers at sukmon anglers. Ako dito sa Katoy! Katoy! Dalawa na! At muli mga Katoy, pasupport po sa kanyang YouTube channel, si Katoy Abay TV. Katoy! Nakapag-intro na ako! Dalawa na agad! Matoy, try natin ulit Matoy. Gamit ko nga pala Matoy, taw-taw. Yan o, papalakad-lakad lang tayo dito. Yan ako nakahuli Matoy oh. At muli Matoy, mapanood niyo yung huli ko sa actual, sa FB release natin. Ganda Matoy dito, dalawang sunod ka agad Yan, Sukmon, Muntinlupa tong spot natin Matoy. Ganyan lang tayo, paagos-agos lang. Oh, yan na naman Matoy. Oh, ay nakawala. Sayang. Ay, sayang. Yan Matoy, kasi merong lumot dyan sa gilid. Sigurado yan dyan Matoy. Kagat na po sila. Yan. Ayan Matoy. Ole! Woohoo! Ay! Nakawala ulit. Agoy! Nakto, nakawala. Ang sarap bumiwas. Wala. Ito ulit. Lakad-lakad lang tayo Matoy. Naiwan natin to, baka mamaya ay kumagat. Yun, yan na naman Matoy, yun, malaki. Uy. Pwede na to Matoy. Katoy! Bye-byean mo na Katoy! Dinahin nga daw ni Katoy Katoy abay Matoy. Nakailan ka na? Ano tayo? Ha? Tatlo akin. Nakawala ako tatlo. Aba, ayos ah. Ay, nawala na. Ay. Mamaw naman. Yan, huli Katoy, laki yan. Ay, Katoy, laki. Ah, dalawa. Katoy, haka na. Dito. Ay, kaya yan, sige. Sige, ano na. Lipat mo na.
Oh! Grabe naman yan, dalawa. Dalawa. Grabe ka, Katsoy. Dalawa. Kakalipat. Kakalagay mo lang. Ayos na ako. Dalawa ko. Tatlo. Tatlo. Tatlo ba? Oh, tingnan mo. Grabe ka. Oh, tatlo nga. Tatlo ba? Oo, Ayun nga, oo. tatlo. Hindi, uli ko ito isa. Grabe. Ang galing. Ay na. Ang laki oh. Lalapad ang isa oh. Ang grabe ka, Katsoy. Pang highlight ko yan, Katsoy. Ay, ay, ay. Uy, ano ka? Oh, grabe, ang laki oh. Laki. Grabe, lapad oh. Serte. Grabe. Masiraman ni Ninonoy. Yun oy. Dakula. Lapad oh, dako. Dakula, ay. Ah, yung medyo maliit lang, dinaing mo. Ang galing oh. Tapos ibibilad na lang. Ayos. Sayang. Kahapon, dire-diretso ba? May kumakagat sa akin ito, Mate. Yun, huli, Katsoy, ang laki. Oh! Na-shoot, Katsoy. Katsoy! Ang laki. Na-shoot. Ay, kakatuwa naman dito sa fishing spot na to. Na-shoot pa. Tingnan nyo mga tayo, grabe. Tingnan nyo oh. Nakakatataba niyan mga tayo oh. Oh. Diba oh. Magpo 4 fingers na. Pero napakataba talaga. Kaya kahit na medyo maliit-liit, kinukuha na namin kasi ang tatabak nila. Ano? Oh. Ayos na. Oh, 4 na. Ito yung huli ko na kanina. Ayos. Thank you, Lord. Lumot lang pain. Pinagtsatsagaan na mga tayo kasi ano, maiksi pa yung lumot dito. Mga 2 linggo pa o 3 makakahuli tayo ng mga mamaw dito siguro. Hindi pa masyadong dumadawi mga tayo malalaki. Yun, nakakuha na si Gatayabay oh. Grabe. Dito nakakuha na ako dito mga tayo kanina. Mamaya babalikan na naman natin dyan. Dito nga tayo. Punta naman tayo dito. Hanggang tayo. Hanggang doon. Yan na naman mga toy. Yay! Hihi! Si Katayabay doon na naman sa dulo. Nagpapang ano lang kami. Tayo sasalubong lang. Tapos dapless na naman. Si Katayabay mga tayo, Abay TV ay ano, yung nahuli niya na maliit, diretso daing na kaagad. Eh sa akin, hindi muna. Ang galing naman dito. Tsagaan lang mga tayo. Kakatakot ay baka mamaya bigla na lang ano, dumulas. Ganda mo tiyo. Uy, sayang. Kagat yun. Layo rin siya. Yung gamit ko andon din. Nagsimula kami doon, 2. Tapos gano'n na kami dito. Ito na naman mga toy. Oh. Ang dami mga toy oh. Dami-dami na rin mga toy oh. Oh. Dami na rin. Naman na tayong tubig. Napudo toy. Kuya Delpen ang edit. Kuya Lito, punta ka na dito. Malapit na lang sa spot mo ko to kuya.
Nakadalawa na tayo dito, pabalik-balik lang tayo dito eh. Try na naman natin yan. Yun, huli, yun. Uy, salamat Lord, nakuha na naman sa tiyaga mga toy. Oh, di ba? Pulahan. Sikat si Marjan doon sa dulo. Dulo sa dulo kami. Ayan mga toy, oh. Di ba? Ganon-ganon lang dito mga toy. Ang tatabak mga toy, oh. Ha? Baka kasi kung saan ka nakahuli, doon may dinadaing. Ay, baka natuyo na kasi. Di ba natuyo na yun, kaya lumipad na. Okay. Ay, kinain ng daga yun. Ay, tama, may daga dito eh. Oo. Ay, tama. Kinain ng daga yun. Kasi kanina doon sa may pababa doon, may nakita akong daga tumakbo doon sa may sa may butas. Ay, nadali ka ng daga. Sayang. Pagdirit ko, biglang nabubulunan eh. Uwi ka na? Sige. Hintay ko maya maya kasi pag medyo manatong hangin, kukuha ko ng kangkong doon, oh. Oo, kangkong. Wala, malakas pa yung alon. Oo, gumaganyan pa, oh. Wala kang kapantalo na. Madami-dami. Hindi mo, marami-rami rin. Siguro mga 8 piraso yan. Oo. Hindi mo, mga 8 piraso rin. Oo. Malalaki pati ka din. Oo. Ang dami. Oo. Ang dami. Oo. Ayos na. Sayang naman yung isa mo. Sayang. Medyo matumal, no? Kabiwas kahapon, dami yung nahuli, no? Swerte yan lang talaga. Sige Katay, ingat. Yan mga Katay, kung di pa kayo nakasubscribe sa kanyang channel mga Katay, Abay TV mga Katay. Yan okay. Dinaing niya daw mga Katay. Tingnan natin nga kung paano pagkadaing niya. Dinaing mo talaga? Ilahat dinaing mo, yung maliliit lang. Oo nga. Ang galing. Ayun nga tayo. 5 yung daing ko eh. Sayang naman. Grabe. Ito naman ang isa. Ganda, dry na dry ka agad, no? Ang init talaga. Pero ito yung malalaki. Yes. Okay. Kunin ko na. Si Kabiwas to, dyan kahapon mga tayo. Saka dito, ano? Dito ba? Wala, malagong kanina kasi yan, di ba? Oo nga eh. Dito. Dito? Doon sa pisto natin. Grabe yung baybay na yun. Gandun. Sa may paliko. Tara. Kunin ko na yung motor ko. Papunta na ako doon. Ano kaya mo? Okay. Daga yun. Kasi dyan kanina pumunta ako dyan. Tumakbo yung daga dyan sa may butas. Yan. May parking dito mata yan. May parking dito mata yun. Luwang. Okay, ingat. Ayun. May parking dito mata. Libre parking dito. Tanggal naman natin kasi luwag.
Yan, at siyempre si Kachoy. Abay TV. Yan. Ilagay natin dito mga toy. Oh. Yun. Ayos. Ayan, tapos uy, ginawa ko sa huli ko sa sukmon. Mga toy. Oh. Dinaing ko mga toy. Tapos bukas dadaling ko sa spot to. Doon ko bilad. Ginaya ko si Kachoy Marjon. Ang mukhang nainganyo ko dun sa pagkagawa ng daing niya eh. Mukhang masarap eh. Ayan o. Suka at saka tomato. Asin lang yung binabad ko dyan. Ayan. Thank you Lord. Ayan. Ganyan lang mga to eh. Daing na tilapia. Thank you Lord sa blessing sa amin.